Hello, ako nga pala si Versit guys. Ngayon, kung nahirapan kayo mag-recharge sa Kada shop, hindi to sponsored pero gusto ko lang kayong tulungan. Punta kayo Unipin, unipin.com or Unipin MLPH. Tapos yan. Tapos guys, lalagay nyo yung ID nyo, okay? So, hindi ko na sinensor yung ID ko kasi makikita nyo rin naman yung ID ko pag yung stock nyo ako, okay? So, tapos pili kayo ng amount. So, for example, yan. Tapos, 100 since 100 lang naman yung ano doon. Tapos, piliin nyo. Depende kung ano yung mode of payment niyo. Pero ako, SMS. Okay. Globe TNT. And then, input nyo lang yung number niyo. Okay. So, input ko muna. Okay guys. So, di ba okay na. Katapos yung mag-register or bumili doon sa Unipin, ang gagawin nyo is makikita nyo na dito sa KOF. So, nag-recharge tayo isang beses. And then, nag-recharge tayo ng 100 diamonds. So, meron na tayong total na 7. So, para makuha natin yung 10 spins, need natin na mag-spend na total of 100 diamonds. So, anong bibili natin? So, bibili tayo ngayon ng excuse me. Hindi kayo ako. Init eh. Hindi ako tubig. Pero yun, need ng emote. So, yun lang namin mabibili nyo na worth 100 dias. So, ito lang pala. So, okay. So, nakabili na tayo ng worth 100 dias. So, okay. Nakabili na tayo ng worth 100 dias. Gawin natin, i-spend a total of 100 diamonds. So, claim na natin to. Tapos, kompleto na yung KOF natin para, wait, di pa pala. Di pa pala. So, ang gagawin natin ngayon is i-exchange naman natin siya. Exchange natin itong 10 to. Okay, so na-exchange na natin. Then, punta tayo dito kayo F. And testing natin. So, para sure na makakuha kay Epic Skin at magkaroon ng chance na magkaroon ng KOF collab skin, click nyo itong 10 times. Testing natin, okay? So, una, Hero Fragment. Suspense natin. 3 Magic Potion. Dub and Love. Meron na tayo nyan. Ano to? Sicilian. Okay, nice. Nice one. Sicilian. Ganda naman, ganda naman. 15 Rare Skin. Frog. 3 Magic Pill ulit. 15 Rare Skin. Frog. 15 Rare Skin. Frog ulit. Sino to? Blazing Force. Ayun no. Aldog. May Aldog na tayo. Nice, nice. Pwede na, pwede na. Pang Aldos na to mga lodi. Nice one, nice one. 15 Rare Skin Frog ulit. And then, yun na. So, nakakuha tayo ng Dub and Love. So, ang total natin na nakuha is, pwede na natin dito. Meron tayong isang line. Okay, meron tayong isang line. So, di ko sure kung gagana yung VPN. Okay, di ko sure kung gagana yung VPN. Pero, ayun guys. So, sana gusto yung video natin and sana naging clear sa inyo tutorial. Nasa muli ako, servers, like, comment, subscribe.